Good afternoon po. Makikita nyo po dito kung sa mga nakalistang ito ang parts ng ating sewing machine. Sana po ay mapagmasdan ninyo at ito ang mga parts niya po ay sa kaunting kaulaman ito, matuto din po kayong gumamit ng sewing machine, electric sewing machine. Yan din na sinuli dyan. Yan po yung sinasaksak sa ating para magkaroon ng power. Yan. Yan. Mahahalagang parte ng ating mga sewing machine na nagagamitin natin. Video. Yan. Pasensya na po walang pangayan. Saksak na po natin. Yan. Switch on. Ito na ng ilaw. Isuot ang sinuli. Dandahan. Mahina. Isuot po natin ang bobbin. Control yan. And then lalagyan po natin ng sinuli dyan. Doon papasok yan dyan. Pag iniipod po natin yan. Nakaganyan po, hindi po magpapunctioning yung karayom, kundi sa halip ay yung paa, aandar siya at magkakarga ng sinulid. Ayan. Yan. Yun po yung nilalagay sa in at ilagay muli. Pasok. Yan. Yan. Okay. Sige lang. Pagbasdal po ninyo. Yan. Pagsusuot ng sinulid. Lang po. Duloy-duloy lang. Sige lang. Yan. Ibaba. Itaas. Ilagay sa kuntil. Hanggang sa suotan sa karayom. Suot ng karayom. Dahan-dahan ng mata. Malinaw ba? Labo na. Tiyaga lang. Tandaan. Takluban muna. Ayun. Yan. Sige lang. Lagyan na ng sinulid. Complete na ba? Ayan. Pagsasamahin niyo yung sinulid na nasa ilalim at nasa ibabaw. Yan po. Yan, kita niyo yan. I-press ang paa. Tuunan at dyan mag-umpisang umandar ang ating sewing machine. Sana po ay matuto po Thank you all for watching. Sa ating kaunting kalaman.